Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito ay ang second day ng dry dock sa aming barko. Halika'y at samahan niyo akong kamustahin kung ano nga ba yung common na ginagawa namin dito sa barko sa panahon ng dry dock. Kung kaya, hindi ko napapatagalin to mga kamismo. Let's go! Pasok intro! At ayan na nga mga kamismo, pagpasok na pagpasok ko pa lang sa engine room ay ramdam ko na talaga ang sobrang katahimikan dito sa loob na nakakapanibago mga kamismo at nakakabingi dahil minsan lang ito mangyari sa loob ng 2 taon. Dahil minimal mga kamismo yung maririnig mo dito, yung hakbang ng iyong paglakad, yung mga vent fan dito sa loob ng engine room at ang huni ng mga ligaw na daga. Talaga. Sa mga oras na yan mga kamismo ay napakalinis pa dahil wala pa yung mga trabahador. Dumadating sila sa oras na alas 8 ng umaga. Dito kasi sa amin mga kamismo, sa aming magkakasama sa barko, yung call time namin dito ay 7:30 ng umaga. Kailangan ay nandito na sa engine control room para makapag-meeting pa. At yung mga binivideo ko mga kamismo, yan na yung aming mga lockout tagout. Ina-isolate na yung mga circuit breaker dahil nga meron ng mga gumagawa. Yan, tulad nyan mga kamismo. Sa main engine yan, yung auxiliary blower na 2, 1 and 2. Tapos yung vent fan naman, may 3 vent fan kami dito sa barko, 1, 2, 3. Inuna lang muna yung 2, 3. Then yung sa 1, sa susunod na yon dahil sobrang init kapag tinanggal lahat. Lalo pat napakarami ng mga nagtatrabaho dito tapos tatanggalan ng ventilation. Ang mangyayari mamawis yung mga singit namin ito. Kaya di po pwede yung ganun. Ito palang mga workers nila mga kamismo ay napakasigurista. Pati yung mga fuse minapatanggal pa kahit na naka-isolate na yung circuit breaker. At mapunta naman tayo dito mga kamismo sa turbocharger. Bali, nag-isolate lang din ako dito ng wire, nag-disconnect lang. Nang sa gayon ay mabaklas ng mga workers yung aming turbocharger. I-overhaul ito mga kamismo sa kanilang workshop at kapag ibabalik nila ito ay nakarecondition na at malinis na ito. Halos lahat mga kamismo ng main engine parts, lalo na yung mga equipment na mga critical, ay ito yung time para i-maintenance ito. Kaya every time na merong mga connection na kailangan tanggalin, lagi akong tinatawag ng mga engineers, mga workers ng dry dock. Nang sa gayon, sa pagbabalik nito ay hindi na magtuturuan. Ako na lang yung hahanapin at ako na lang din ang sisisihin. Biro lang mga kamismo. Siyempre, kailangan puliduhin din natin yung trabaho natin para walang bulilyaso. Saka lagi tayong magte-take ng photos para meron tayong reference kapag ibabalik na natin ito. At dito sa dry dock mga kamismo, yung mga nagtatrabaho ay sabay-sabay. Meron sa pagbubunot ng piston, meron sa turbocharger, cleaning ng mga tangke, pati kami mga kamismo, yan tulad nyan, taga barko din yan, si number 1, naglilinis siya ng sludge tank. Inuunti niya ito, ayan, parang ano, red ribbon na black forest. Grabe, kapagod talaga mga kamismo. Dapat talaga kapag nandito sa dry dock, much better talaga kung wala nang gagawin masyado. Okay sana kung paasis-asis lang, yung madugo lang talaga kapag ganitong may mga ano pa, major works or minor works na gagawin. Kaya lang, dito sa barko mga kamismo, hindi na naman talaga mawawala yun. Natural na talaga yung meron pa rin mga gagawin sa dry dock. Kaya ang kailangan lang namin gawin ay kailangan lang namin magpakatatag, magpalakas, huwag magpupuyat, at kailangan laging handa sa araw na darating dahil panigurado pagising namin kinabukasan, bakbaka na naman. At yan mga kamismo, yung sa crane namin, bali nagtitest sila, load test yung tawag dyan mga kamismo. Kaya lang, dahil sa kakaakit panahog ko, di ko na naabutan. Sayang naman mga kamismo. Kaya kinuha ko na lang din yung result, pinicturan ko lang yung nasa cellphone nung Bangladesh. At binidyohan ko na rin mga kamismo para makita nyo. Pero sa paglo-load test nito mga kamismo, yung ginagawa lang din nila ay nilalagay nila yung shackle sa isang stationary na bagay. Katulad ng mga bakal na solid or mga brackets na pwedeng kapitan, then iaangat nila ito pataas. Nang sa gayon ay malaman nila kung matibay pa at kung nasa kondisyon pa yung crane namin sa barko. Pero syempre mga kamismo, meron silang ano dyan, yung pansukat.
meron silang pang kilo na kanilang magiging basis kung okay pa ba talaga yung ano, yung crane. Hindi pwedeng sumobra doon at baka maputol naman yung wire o kaya naman ay bumigay yung electric motor. Dahil sa maling paggamit nito, mga kamismo, maaari talaga magkaroon ng maraming problema. Na-experience ko to dito, mga kamismo, sa dry dock. Day 4 yata yun. Abangan nyo na lang yung video na yun, mga kamismo. Tapos ito pala yung resulta, mga kamismo, nasa 3.6 to 3.7 yung ano, yung load test. Okay na okay pa naman, mga kamismo, dahil hindi siya bumigay sa bigat na 3.7. At mapunta naman tayo dito, mga kamismo, sa aming hydraulic pressure system ng aming main engine. Dalawa ito, mga kamismo, HPS1 tsaka HPS2. Tinatanggal nila para i-hover howl. Kaya lang sa kasamang palad ay na-cancel ito, mga kamismo. Siguro nung day 3 na 'yon. Grabe din kasi talaga, mga kamismo, yung quotation ng ano, ng bayad diyan, napakamahal. Pumapalo ng 4,500. Ganun kalaki, mga kamismo. US dollar 'yon. Sa isang unit lang 'yon, mga kamismo, ha. Ganun talaga siguro kapag wala kang kalaban, hindi na nagbibidding yung presyuhan. Pagka yun na yung binigay, siguro meron lang konting discount. O kaya naman, depende pa din yan sa negotiation. Tapos ayan, si number 1 ulit. Iba ka talaga, nambang. Napakalupit mo. Napakasipag mo. Ikaw na. Parang hindi pa uwi ah. Ganadong ganado ah. Ayos talaga. Si partner. Parang estudyante na punong-puno at maraming baon. Laging ganado pumasok. Sa mga oras na yan, mga kamismo, ay nasa loob siya ng aming cascade tank. Tinatanggal niya yung dumi para mapinturahan ito pagdating ng gabi. Yung gagawa naman nun, mga kamismo, yung mga duty oiler. Sa second day kasi namin, mga kamismo, ay nakikiramdam pa kami kung hanggang anong oras sila magtatrabaho, kung hanggang anong oras nga ba mauubos yung mga tao dyan sa loob ng engine room. At sa third day naman namin, mga kamismo, ay nag-day work na din yung mga oiler. Nang sa gayon ay mas maraming magawa. Tapos meron lang isang mag-duty sa gabi na parang magsisilbing fire watcher lang, mga kamismo. May mga time kasi, mga kamismo, na nagpo-false alarm yung mga fire alarm, nag-aalarmahan yung mga equipment dahil naka-switch off yung mga ibang mga ano, electric motor, yung mga system. Suddenly, nagkakaroon ng low insulation sa mga 100 volts tsaka sa 440 volts. Mga ganun ba, mga kamismo? At additional lang, mga kamismo, sa araw na ito, sa mga curious kung anong itsura ng vent pan namin sa barko, heto yon, mga kamismo. Meron kaming tatlong vent pan na mushroom type na kinakailangan ng i-overhaul. Dahil sobrang tagal nang walang maintenance nito, mga kamismo. Hindi rin kasi namin ito kaya dahil kailangan pa nito ng malaking crane para buhatin. At palaging sa dry dock talaga ito ginagawa. Yung pinaka-maintenance namin dito, mga kamismo, ay nire-recondition lang namin yung pinaka-handle ng platter nito. Nang sa gayon ay makondisyon, hindi yung nag-i-stack up. Ginagrasahan din namin yan. Yan kasi, mga kamismo, yung pinaka-suction ng fresh air papunta o pabuga sa engine room. At yan, yung mga gumagawa dyan, yung mga kaibigan nating taga Bangladesh. Shout out to all of you guys. Thank you for being part of my video. Until next time. And if you are watching right now, don't forget to subscribe and hit the notification bell so that when I'm uploading videos, you are always notified, my friend. So, paano ba yan, mga kamismo? That's Paul all today. Sa susunod ulit, abangan nyo lang, mga kamismo, sunod-sunod na yung vlog ko. Medyo naninibago lang kasi yung katawan ko dahil bugbog nga sa trabaho. Pagdating ng alasin ko, kain lang tapos matutulog na pagkatapos. Sa ngayon, nakaka-recover na ako. Parang kayang-kaya ko nang mag-vlog ngayon. So, paano ba yan, mga kamismo? Hanggang dito na lang!